Magandang araw sa inyo mga ka-expert. Sa videong ito ay ituturo ko sa inyo ang iba't ibang welding joint types at ibig sabihin ng bawat weld joint design na madalas na naririnig natin sa mga welding industry. Kaya naman, without further ado, let us start our video. Ngayon, ang term na weld joint design, it refers to the way pieces of metal are put together or aligned with each other. Sa pagpipili at pagde-decide kung anong weld joint design ang gagamitin ay napakahalaga kasi meron itong malaking epekto sa quality at cost ng weld joint design. Kaya ang pagpipili ng pinaka-appropriate na design sa welding joints ay nangangailangan talaga ng special skills at special attention. Ngayon, merong 5 basic welding joint types na madalas na ginagamit sa mga welding industries according sa American Welding Society. Una, ito ang butt joint. Ikalawa, ito ang T-joint. Ikatlo, ito ang corner joint. Ikaapat, lap joint. At ikalima, edge joint. Kaya sa video ito, i-discuss natin ng isa-isa ang ibig sabihin ng bawat weld joint design na ito. Kaya kung gusto mo ang ganitong mga video, kindly like this video and subscribe to my channel para lagi kang updated sa susunod nating mga video. Ngayon, unahin natin ang butt joint. Ano ba ang butt joint? Ang butt joint, it is a type of weld joint na kung saan ang dalawang metal ay nilalagay sa same plane at ang bawat side ay dinudugtong sa pamamagitan ng welding. Ang butt welding ay ang most common type weld joints na ginagamit sa fabrication ng mga structures at mga piping system. Merong iba't ibang style kung paano gagawin ang butt weld at iba-iba din ang purpose ng bawat style ng butt weld depende sa function. Ito ang iba't ibang butt joint style. Una, square butt joint, single bevel butt joint, double bevel butt joint, single V butt joint, double V butt joint, single J butt joint, double J butt joint, single U butt joint, at W butt joint. Ngayon sa butt joint naman, ang area ng metal surface na natutunaw sa welding process ay tinatawag na faying surface. Ang faying surface ay pwede mong lagyan ng hugis, pwede mo itong i-grind, o kaya naman pwedeng i-machine bago i-welding para mas tumibay ang pagkaka-welding. Ang tawag sa paglalagay ng hugis, pag-grind sa faying surface, ang tawag sa process na ito ay edge preparation, yung paghuhugis ng faying surface. Ang edge preparation ay pwedeng i-perform sa both metals, tulad nung makita natin dyan sa kaliwa, pwede ka maglagay ng groove sa bawat metal, o kaya naman pwedeng i-perform ito sa iisang metal lang. Ito ang dahilan kung bakit merong edge preparation sa faying surface. Una, codes and standards. Ikalawa, metals. Ikatlo, deeper welding penetration. Ikaapat, smooth appearance. At ikalima, para i-increase yung weld strength. Ngayon, ang ikalawang type of joint ay ang T-joint welding. Sa T-joint welding naman, ito ay nabubuo kapag ang dalawang metal ay pinag-i-intersect with the 90 degrees angle na nagre-resulta na yung edges ng isang metal ay nasa gitna ng another metal na para bang bumubuo siya ng letter T. Tulad nung makikita natin dito sa illustration. Ang T-joint ay considered as type of fillet weld and they can also be formed when tube or pipe is welded on the base plate. And sa application ng T-joint, ito ay most commonly ginagamit sa mga structures at saka piping systems, same as butt welding. Ito naman ang iba't ibang types ng T-joint. Una, fillet weld. Ikaliwa, plug weld. Ikatlo, bevel groove. Ikalima, slot, J-groove, at flare bevel. Ngayon, dito naman tayo sa ikatlong type of joint. Ito ang corner joint welding. Ngayon, ang corner joint ay mayroong similarity sa
T-welding joint. Ang pinagkaiba lamang ang T-welding joint, ang other metal ay nilalagay sa gitna, pero sa corner joint, ang dalawang metal ay nagtatagmo sa corner forming an L shape. Ang ganitong uri ng joints ay pinakakaraniwan na ginagamit sa mga sheet metal and industry tulad ng construction ng frame, mga boxes at iba pang mga application. Ito naman ang iba't ibang style na ginagamit para sa paggawa ng corner joint. Una, V-groove. Kaliwa, J-groove. Ikatlo, U-groove. Ikaapat, spat. Ikalima, bevel V. Ikaani, flare V groove. Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na type of joint. Ito ang lap joint welding. Ang lap joint welding, it is a modified version ng butt joint. Ito ay nabubuo kapag ang dalawang metal ay nilalagay in an overlapping pattern on top of each other. Ito ay madalas na ginagamit kapag mag-welding ng dalawang metal na magkaiba ang thickness. Sa joint na ito, pwede na i-welding ang one side or pwedeng i-welding ang both side depende sa usage. Pero ito ay bihirang gamitin sa mga makakapal na metal at madalas na ginagamit ito sa mga sheet metal. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalimang welding joint types. Ito ang edge joint welding. Sa edge joint welding, ito ang dalawang metal na pinagdudugtong tapos ang surface ng edge joint nito ay dapat pantay. Ang isa o dalawang metal na i-welding ay pwedeng i-bend at a certain angle. Ang purpose ng weld joint is to weld parts para ang stress sa material ay properly distributed. Ngayon, ito yung mga forces na nagko-cause ng stress sa edge joint welding. Una, ito yung tensile, compression, bending, torsion, at shear. At ito naman ang iba't ibang styles na ginagawa during edge joint welding. Una, ang U-groove. Ikalawa, edge flange. Ikatlo, J-groove, V-groove, bevel groove, at corner flange. Ngayon, napakahalaga din na i-consider during implementation or application ng mga limang weld joint types na ito, yung mga welding defect. Normally, ang mga welding defect na nag-o-occur during application ng mga welding joint na ito ay ang slag inclusion, lack of fusion, at porosity. Ngayon, sa susunod natin mga video, i-discuss natin ang iba't ibang mga welding defect na pwede nating ma-encounter during welding process at ano ba yung mga remedies or countermeasure na pwede nating gawin para maiwasan ang ganitong mga welding defect. Kaya yun lang mga ka-expert. Hanggang dito na lang ang video natin sa ngayon. Sana nagustuhan nyo ito. Kaya sa muli, sa susunod natin mga video.